Ang Masinloc, Zambales ang pinakamalapit na bayan sa West Philippine Sea. Kaya naman ang pinag-aagawang teritoryo ay kilala ng mga lokal bilang Bajo de Masinloc. Halos karamihan ng mga residente dito ay sa yamang tubig kumukuha ng ikinabubuhay. Ang 56 anyos na si Tatay Feliciano, halos kalahati ng kanyang buhay ay pumapalaot na siya sa Bajo de Masinloc. Ito na ang kanyang kinagisnang hanap buhay na sumusuporta sa kanyang pamilya. Ngisda kami sa Kalburo, bago po, isang linggo na kami po doon sa Kalburo po, ibiyahin ng isda dito namin sa Masinloc. Si Tatay Feliciano ay isa rin sa mga benepisyaryo ng programa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon. Namahagi ang kagawaran ng 10 unit ng 38-footer fiberglass reinforced plastic boat para sa mga Masinlocenyong pumapalaot sa West Philippine Sea. Lalong pumupunta sa Kalburo po, malaking tulong po sa amin yan. Nang kumustahin ang lagay ng mga mamamalakaya sa Boro, sinabi ni Tatay Feliciano na malaya naman silang nakapangingisda sa teritoryong pilit inaangkin ng China. Hindi pa kami naharang po sa Kalburo po, sa Kalburo, hindi pa kami naharang po. Kaya naman agad na raw nilang susubukan ang natanggap ng mga bangka upang kahit papano'y magkaroon ng magandang huli at maging masaya rin ang kanilang Pasko. Okay namang pangisda namin po, pero yung presyo na isda, medyo bumaba po. Ay gawa ng pandemic po. Tiniyak naman ni BIFAR Central Luzon Director Wilfredo Cruz na patuloy nilang susuportahan ang mga mamamalakayang Sambalenyo. Garantisadong ligtas rin umano ang mga malalaking bangka upang ilaot sa Boro. Kalakip ng bawat unit ay ang 6 pang demakinang pakura o 16-footer na FRP catcher para sa mas malawak at epektibong panguhuli ng isda. So mas malaki na ito kaya in-expect natin na makakarating talaga doon sa laot, particular doon sa Bajo de Masinloc. So equip na mostly ito mga tuna handliner ito at in-expect natin na makadagdag ng produksyon para dito sa West Philippine Sea. Sisimulan naman na ang paggawa ng mas malalaki pang bangka para naman sa mga pumapalaot sa Dagat Pasipiko. Posibleng sa ikalawang quarter ng 2022 ay may pamamahagi naman na ang mga bangka sa mga mangingisda ng Aurora. Ang susunod dito is 60-footer na. So according to the focal person sa FB Pagbabago, ito yung FRP, si Pierre Velasco, na meron nang gagawa. Nakakuha na sila ng isang builder para sa 68-footer. So mas malalaki na ito at initially meron nang gagawin. And fortunately, ang na-identify nilang shipyard ng paggagawa na dito rin sa Subic. Samantala, handa naman umunong ibaba ng BIFAR ang iba't ibang post-harvest training para sa mga kababaihan ng Zambales. Kabilang narito ang tinapa making at fish bottling products na maaaring pagkakitaan ng mga Zambalenya. Una na itong ginawa sa Olongapo City na ongoing ang pagbebenta ng mga processed fish product. Rainiel Pawid, CLTV News.